Sa Gisipo ay 180 na kilo. Kasama to. Ba't sinama yung tumpok ng ng plato. Ayan oh. Sinama niya yung plato. Tama na sa timbang yan. Ang tiyabeta po natin ay 50 pesos na tumpukan. Yan po ay mga pinapangat po natin na isda, no? Guys, espada mo. 280 na per kilo ng kanyang isdang espada. Latagan dito sa halagang 150 na tumpukan. Ay, hindi po kinakalawang na natin naka-stack yan. Bago Ayun. dumating yan dito. Ayan. Ang kutsilyo lang din ang magpapatalim. Kapwa kutsilyo. Paninda dito si nanay na Chico. Nay, magkano po yung Chico nyo? Ayun, 100 pesos sa mga latag niya po ditong prutas na Chico. Tapos meron din siya mga manggang hilaw. Dito po sa manggang hilaw po. Yun po yung presyo, no? Napakalutong po niya na masarap pulutan. Yung manggang hilaw. 180 po. Ayun, 180 po yung per kilo ng kanyang mangga. Ay, kalabaw na eh. Ay. Good morning po sa ating pong bayan po ng Malabon Fish Market o Malabon Tumpukan, kung saan ay maraming latagan ng mga isda at mga 100 pesos at 50 pesos, no? So alamin din natin ang mga presyon ng kanilang mga gulay dito po sa bayan po ng Malabon. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Ngayon po ay may mga togi. May mga talong na rin po, no, na kanilang mga latag po dito sa Malabon Fish Market. Nay, magkano na ngayon togi nyo? 50? Ayun, 50 pesos na kanyang nakabalot na togi. 50 pesos. 50 po. So, yun po yung no, masarap na haluan ng tokwa at baboy na toge. So, aabante tayo sa kanilang mga latagan po dito ng gulay. So, hindi tayo makaabante dahil traffic. Lodi, magkano ang iyong sitaw? Sitaw, Bustando 35, 300 po ang kada tali ng kanyang sitaw. Ibang tali, 150. Ang isang piraso, 35. Ayun po, no? Isang piraso ay 35 ng kanyang sitaw, no? 300 po ang 3 piraso. So may mga talong na tayo nakikita ngayon dito. Talong mo magkano? 80 pesos po sa mga buo. Dito 20 pesos. Ngayon. 25 pesos po yung mga nakabalot, no? So 80 pesos po sa mga buo pong talong na per kilo. Tapos sa mga sigarilyas po ay 120 na per kilo. Lodi, salamat. Thank you. Magkano kilo mo ngayon ng kamatis? 40 1/4. Bali 160 per kilo. 20 balot. Ayun, 20 ang nakabalot ito. 3 piraso, 20 pesos. Medyo mataas ang kamatis. Tapos yung sibuyas natin, meron din pong 20 pesos. Ang kalamansi ay 20 pesos din po. Ang luya mo magkano per kilo? 40 1/4. Ay, 160 rin po yung 160 pa rin po yung mga kilo ng kanyang luya. Lodi, salamat ha. Thank you. So, yun po yung update natin ng kanilang mga panindang gulay. So
So shout out, bakit nandito ka na? Meron na ako po, tapos na kontrata ko doon. Umalis ka na sa kanya. Hindi na siguro. Ha? Hindi na. Hindi ka na babalik? Wala po na siguro. Bigla ka nga nawala dun eh. Wala tayong magagawa. Saan ka nakapwesto ngayon? Dito na. Minsan swerte, madalas malas. Dito ay 50 pesos. Yung mga balot na sibuyas, 20 pesos po, no? Pagsahog. Mga pansahog sa mga naghahanap po ng mga nagme-menos, na gustong makatipid, at saktuan lang po yung isasahog. Dito po ay may mga 20 pesos kayong mabibili sa kanilang mga latagan po ng gulay. Lodi, maraming salamat ha. Thank you. Lando, napag-suporta mo sa amin dito, kanina sa'yo. Salamat, salamat. Alright, so shout out sa ating mga mamimili sa Malabon Fish Market. Good morning po, Nanay Noemi. Ang tinda po ni Nanay Noemi po dito na pandaing po. Bigla pong lumiit, naging pandaing po no, sa halagang 120 na per kilo. Tapos ang yellow pin tuna, 2 piraso, angkinin nyo na po. Yan na lang. Magkano po yung per kilo? 200 po no, ang per kilo sa kanya mga yellow pin tuna. Nanay Noemi, mga ilang araw ay hindi ko kayo nakita rito. Sabi nga nila, dito ako nakita. Hindi ko kayo nakita nagtinda rito. Na ang huling pagkikita po natin nung Miyerkules. Miyerkules, nandito ako pero nandiyan yung speaker, tinapat po sa inyo. Oo. Hindi ko po kayo pinuntahan dito. Sabi ko naman, kundi lang sa nakasadya sinasabi. Ang lakas sa ano, kung di lang sa ano, pero okay naman po yun. Lamang po problema yun sa mga ganun. Magkano kilo? 200 po. Tagal tanghali na kami dumating. Wala. Sige po, Nanay Noemi, ikot po muna ako. Tumpukan po dito ay 50 pesos. Yan po yung mga isdang tawilis, dagsa ang mga tawilis po dito sa Malabon. Tumpukan ang sagisi po ay 180 na kilo. Kasama to. At sinama yung tumpok ng ano, ng plato. Ayan oh. Sinama niya yung plato. Tama na sa timbang yan. Parrot fish, 150 ang per kilo. Tatlong buhay. Yan po yung mga presyo ng kanilang latag, no? Magkano yellow pin tuna? 220 na per kilo ng yellow pin tuna. At tayo ay tatawid naman po dito sa kabilang linya. Thank you ha, kuya, salamat po. Tatawid tayo dito sa mga bentahan ng mga tumpukan sa Malabon Fish Market, kung saan ay talagang marami din po ang namimili. Ngayon, ang nakikita po natin dito ay mga tumpukan ng kanilang mga galunggong. May mga 50 pesos at 100 pesos na kada tumpok ng kanilang galunggong. May chabeta rin po at tawilis sa halagang 50 pesos, marami na. Tilapia, 50 pesos na kada tumpok. 50 pesos sa mga daing na kabangos. Yan po, no? Yan po yung kanilang mga tumpukan po dito, no? 100 pesos sa mga tumpok din po ng bangus. So, akyat tayo ngayon dito sa Malabon tumpukan ng paakyat ng tulay. So, dito marami na tayo nakikita mga latagan na mga 50 pesos ay dagsa. So, sa mga tamban po natin ay 50 pesos na tumpukan. Tumpukan din po ng mga isdang dalagang bukid, 100 pesos na kada tumpok. Ang chabeta po natin ay 50 pesos na tumpukan. Yan po ay mga pinapangat po natin na isda, no? Na sa halagang 50 pesos ay may ulam ka na. 100 pesos sa mga per kilo ng tawilis. Nangingintab, no? Napakasariwa ng kanya mga isdang tawilis. Ang mga tumpok niya rin po dito ay nagbebenta rin po siya sa halagang 50 pesos. 50 pesos na mga tumpukan ng bangus. So, ganyan po ang nakikita po natin mga latagan ng tumpukan po ngayon ay 50 pesos.
Ang laman po ng big head po natin, no? 120 na per kilo. At may tumpukan din po sa halagang 50 pesos. So sa kahabaan po niya, no? Puro 50 pesos na mga tumpukan. Dumagsa rin po dito yung mga isdang chabeta, no? 50 pesos na mga tumpok, napakarami na, oh. Yan po ay 1 kilo na sa halagang 50 pesos, talagang marami ka ng maiuulam na ipapangat. Kung mga pag-akit natin sa tulay, no? Yung po mga kahabaan po ng kanilang latagan ay mga 50 pesos. Ayan, oh, mga 50 pesos, napakarami, oh. Yan po yung isdang kabase. Siwi bangan. Pesos. So shout out. Tagay ah. Shout out, shout out. Wala ka na paninda? Ah, wala na, nakaubos na. So dito po ay 50 pesos na tumpukan. Yan po yung mga isdang tawili sa tumpukan. Espada. Hi, shout out po. Good morning. Saka espada mo. 280 na ang per kilo ng kanyang isdang espada. Tapos yung bangus dagupan niya po, no? 150 na isang piraso. At ang labahita, magkano? 160 po sa kanyang labahita. At ang kanyang dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa, 200 pesos na mas dalaga pa sa jowa mo, dalagang bukid. Ito na lang po yung panindan ni Ate Pam, no? 120 na per kilo ng kanyang bangus pandaing. Angkinin nyo na rin po ang kanyang bangus pandaing sa halagang 120 na per kilo. Mga tumpok-tumpok po dito, no, na bangus dagupan sa halagang 150, tatlong piraso. So kayo na po ang mamimili ng mga latagan dito sa halagang 150 na tumpukan. Garantisado ang ating kutsilyo. Sige nga po, tingnan natin yung garantisadong kutsilyo na kanyang binebenta dito sa halagang 50 pesos. Ngayon ibablog po natin siya. Tingnan natin kung gano'ng katalim. Meron ka bang tismos ang kapitbahay? Ayun! Gusto mong matahimik na buhay? Ayun. Bibigyan kita ng partida. Sa halaga 50 pesos, yung dating tahimik na buhay, magiging magulo na. Ayaw mo pa? Ayaw ko nun. Tahimik ang buhay mo. Sisirain na natin ngayon. May kutsilyo tayo dito. Ang kutsilyo na to, siguradong magugulo ang buhay mo. Sa halagang 50 pesos, ayun po yung kutsilyo. Oh. Mahaba. Mahaba. Ayan, oh. Pure stainless po yan. Stainless yan. So, pure na stainless, no? Pwede nasahin yan. Baka kinakalawang. Ay, hindi po kinakalawang na natin. Naka-stack yan. Bago Ayun. dumating yan dito. Kinakalawang. Ayan. Ang kutsilyo lang din ang magpapatalim. Hindi Kapwa mo pwede kutsilyo. nasahin sa asahan.
natin. Ayan, boss. Nakikita mong matalim ang isang kutsilyo pag sa papel mo tinira. Garanti sabog. Tapos shoutout sa'yo, Lodi ha. Shoutout. Napakagaling niya maging sales stock, no? 50 pesos lang po yan ha. Murang-mura. Murang-mura, oh. Gano'n ka talim? Abracadabra ang ating kaibigan na sales stock dito. Sige, tira. Ay, garanti sabog yan, boss. So, shoutout. Yan po yung kanya mga paninda na kutsilyo, no? Stainless po yan sa halagang 50 pesos. Hindi gagalaw. Magkano sa mga tumpukan mo na nakabalot? Ano po, 20 Hindi ko na bebeng ko. Ayan, 20 pesos po sa kanya mga sibuyas, no? Ang mga bawang din po, no? Ganun din po. Ito. 20 pesos. Inipit ko lang sa parehas na bakal. Dumiretso. Hindi siya katulad ng ibang stainless. Kahit na pikuin mo. Malutong. Lodi, salamat ha. Thank you. Thank you, buddy. Lodi, shout out Lodi. Good morning. Get po natin, no? Magkano na? 100 pesos. Ito, orange, magkano? Yung tatlong piraso po ay 100 pesos na kanyang nakasabit. At ang apple po natin ay 100 pesos pa rin po. 4 na piraso. Peras natin, tatlong piraso, 100 pesos. Sa lemon, 50 pesos. Ayun, tatlong piraso po yung sa lemon natin, no? 50 pesos. Sa mga saging natin, mga bagong saging po na nakita po natin lahat, no? 120 dito po sa mga malalaking saging. 100 pesos po dito. Dito ay 70 pa rin. Ayun, 70 pesos pa rin po ang kanyang mga bentahan po ng saging. So Lodi, maraming salamat ha. Na-update natin yung kanyang mga panindang prutas dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out sa mga viewers ni Boss Lando dyan. Ayun, shout out. Salamat. Thank you. Sa isda na wala. Hindi siya nakapwesto. Dumaan dito kanya si isda eh. Ay, oo. Sabi niya, akit daw sila dito. Nangyari, puno. Dito meron pong paninda dito si Nanay na Chico. Magkano po yung Chico nyo? Ayun, 100 pesos sa mga latag niya po ditong prutas na Chico. Tapos meron din siya mga manggang hilaw. Dito po sa manggang hilaw po. Yun po yung presyo, no? Napakalutong po niya na masarap po ulutan. Yung manggang hilaw. 180 po. Ayun, 180 po yung per kilo ng kanyang mangga. Ay, kalabaw na eh. Ayun, kalabaw. Nay, salamat po. Thank you. Suha, magkano isang piraso? Ayun, 50 pesos po yung isang piraso ng kanyang panindang suha, no? Yung per kilo po dito ng ating dalagang bukid, no? Ay 200 pesos sa mga bilugan at sa mga lapad po ay 250 na per kilo. Alright. So sa mga nakita nating kaganapan po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market ay marami tayong nakita na mga 50-50 na mga tumpukan. Lalo na ang mga tawilis po natin dito sa Malabon tumpukan ay dagsa sa halagang 50 pesos. At yung mga isdang chabeta na masarap ipangat, no? 50 pesos po. Halos 1 kilo na po yung kanyang latag. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap po sa ibang bansa. Shout out po sa ating mga silent viewers na lagi pong sumusubaybay at nag-share ng aking mga video sa Malabon Fish Market. At sa mga vendor po na masisipag po dito, shout out po sa inyong lahat. At sa mga kababayan po natin na lagi pong dumarayo at lagi pong hinahanap si Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po. Bye bye.